Hello guys, I'm back. Ito medyo tuyo na yung nga pala, continuation to ng burner natin. So nangyari, kinakapa ko lang siya kung tuyo-tuyo na. Pero dahil excited na ako, gusto kong na rin makipakita sa inyo kung effective tong ginawa natin na itong Durasteel 5 epoxy ang ginamit natin. Yung kailangan natin paghaluin. Ito gamit to sa muffler, faucet, radiator. So sinubukan lang natin dito sa Kiowa natin. So ito yung Kiowa brand na yun. So ngayon lagyan na natin ng steel epoxy yung paligid, yung may mga butas, yung nilalabasan ng apoy kasi dapat dito lang lalabas yung apoy. Ngayon medyo tuyo na siya. Tuyo na. So hindi na natin kinalas dahil nga may mga kalawang na siya. Sayang naman kung lalo pang masisira. So try na natin kung effective siya, kung wala nang lalabas. Ayun. Mukhang okay na siya. Oh, mukhang okay naman eh. Ang tanong kung magtatagal. Oh, sa ngayon effective siya guys. Hinaan natin po, sayang naman gas. Okay naman. Wala nang lumalabas. Pwede na uli. Gamitin. Oh. Galing ng experiment natin. So, nasa sa inyo guys kung tatry nyo. Naisip ko lang kasi ito dahil ginagamit sa radiator, sa makina. So, napakainit nun, na mataas ang temperature. So, yan ang pumasok lang sa isip ko kung baka pwede. So, ngayon, malabas, mga ilang segundo na natin ginagamit. Pero dahil walang nakasalang, sayang naman. Shinare ko lang sa inyo kung gusto nyo subukan. So, yun lang muna mga ka-Gentle Picks. Bye-bye. Salamat muli sa Diyos na nakapag-share.